kilo na lapu-lapu nyo, Nay? Ano anak? 550 dito, ito, 450. 550 saka 450. Yung tanige, mga belly, saka yellow pin. Lalaki. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Makulay na buhay, mga kabeli. So nandito tayo sa, anong pangalan na ito? Pampang. Yun, Pampang Market. Yan, ito yung tinatawag na palengke ng mga palengke. So yung ibang mga palengke dito kumukuha ng mga paninda nila para i-supply doon sa mga palengke nila. Tama ba yan, Jamon? Tama po mga kabeli, mas mura dito. So ayan yung mga team kabeli natin. Opo mga kabeli, good morning. Ayun, si Kimpi. Ang pangalan mo? Jepoy po mga kabeli. Kasama ka sa team? Opo mga kabeli. Anong pangalan? Michael po. Edad. Ayan. Shoutout nga pala kay Kuya Roy Musni, Ate Gemma yan. Request ni Kuya Roy, pasyalan natin ang Pampang Market. Opo. Yun. Tara, yun. So kasama namin, may ano kami, may bodyguard kami mga kabeli. Tara na oy. Ayan, kasama ko kuya ko, si Kuya Poy, yung sinundan ko. So ano to, pangalawa sa bunso. So at tayo yung bunso sa nagtatanong. Pampang Market, palengke ng mga palengke. So mga kabeli, may 3 days tayong schedule. So kailangan ko nang bilhin lahat dito. Dito na natin bibilin. Yun, yung mga kailangan natin. Ayan o, dami. So dito bagsak presyo. Angeles City Public Market. Kapatid ko mga kabeli, kuya ko. Yun o, laki ng Pampang Market. Face mask nga boy. Pasok tayo mga kabeli. So silipin lang natin pangalan. Yun o, may sounds. Tayo. Ano yan tol? Ay. Yun o. Boss, magkano nga yung kilo ng mangga? Magkano kilo ng mangga? Yung mga ganito 2-3 isang box. Ilang kilo to? 19. Okay, thank you. 19. 2-3 daw yung mangga. Turarang. Ha? Ito kasi nanay. 2-3 19 kilos. Papaya, Mickey. Ang dami mga kabeli. Sarap pamili rito. Yun. So yung pan 3 days natin. So may tatlong event tayo. So dito na natin bibili lahat. Bilian ang mga karne. Yun. Spaghetti noodles. Kailangan natin yan. So meron tayong set na 200 food pack na spaghetti chicken, 250. Yan, shoutout sa Taal, Bulacan. So doon ang ano natin, feeding bukas. So Sabado. So Abeli, ito na.
Mga frozen. Mga frozen. Yun, Yugan. Yun o, baka? Diba? Tara, ikot muna tayo. Bagsakan ng mga palengke sa palengke. Dahil baka. Hello po. Gusto po kayo? Ako, Elvin Minopuritan kayo. Ames ko. Kaya mga kabeli, viewers natin, ayan, si Kuya. Kini-interview kayo ng Mexico, Elvin Mino. Okay, yung sa ano. So viewers natin. Ay po kay Jan. Wala si Jan na alam mo naman, special, hindi namin sinasama. Ayan, yung mga team. Tabi kayo, minat. Saan po yung next cater natin yun? So meron kami sa Bulacan na kami. Yeah, sila yung sinasabi kong may cater na nagluluto sa... Hello po. Yun, wala palang baka. Tol, wala akong baka. Next time. Kaya shoutout mo na lang ah. Shoutout okay. ka. Ayan. Hello. Thank you. Hello, sir. Hello po. Hello. Morning. Hoy. Hello po. Belly. Pamilyar tayo dito. Kilala tayo. Lagi ng palengke ng palengke ng Pampang. Kabeli daw. Nagsisigawa kabeli daw, kabeli. Hoy, anong bibili natin? 3 kilong belly, 3 kilong cordon bleu, 1 kilo butterfly. Tara, ikot muna tayo. Na? Ipon. Papuyo! Sigawan, no? Magkano king ipon? Eh, 400. Dito naman. 400, 450. Apat na plastic. 450 yan. Inak malalaki. Ay, magkano alimasag mo? 350 lang po, 400 sa malaki. 400 po malaki. Ilan na na? Tamo na yun. Ang tora nga biya ko? Hoy, ilang ipon? 1 kilo. Ha? 1 kilo. 1 kilo. 750. Nanay, 1 kilo lang pala. Yung sa 400. 10 pieces po to 8 pieces. 1 kilo, 750. Yan ba yung lobster? Wala kayo dito? Dalang lang po yung bossing by order lang po. So yan, lobster by order lang pala. Nakalagang 500, okay lang. O 450 na lang. 1 kilo lang, Nay. Sa poset niya magkano? Anong size bossing? 420. 420 po. 550. 420. Hoy, may dala kang ballpen. Wala. Sa bossing may ballpen. Check mo yung meron. Ano boss, alimango mo matama. Magkano alimango? 850 bossing. Hanggang 800 here. 800 daw alimango, mga kabeli. Alimasag, 400. Oh, 400. 1 kilo niyan, tapos pengi ako. Hoy, ilang kilo nung O yung 400. Dito lang. Hindi, basta sige, bigyan mo. Boss, pengi akong 3 kilos. 3 kilo. Yan na. So yan mga kabeli, may set ulit tayo kay Tatay Tekram kasi. Kaya namimili tayo. Sarap pambili mga kabeli. So
So 3 kilos yan para kay Tatay Tekram. Tiger bronze. Over ng 120 yan. Bawasan natin. Sakto mo lang. Sila na lang. Goyong. Kaya ask it. Okay na po. Okay. Big size. Lalaki ng ano no? Ang bossing. 750 bossing bibigay ko sa'yo. 750, may blood kami rito eh. Laki po mga kabeli. 750. Oh, one time mo lang allowance oh. Ipon. Saka po, Set. okay na po yung boss. Wala na. Bali separate mo ulit ako ng 1 kilo pa, tapos 1 kilo nung Burado. So yan, black shadow na yan. Hoy, check mo. Mixi foods ako. Yung ipon battery garlic, meron na. Okay. Ito na mix ipon. Okay, check mo. O saka magkano tong? Alin po? Tong. 120 na lang po. Wala na 150 yan. Wala na 150 po ngayon. Sige, peng. Ilan po, lima? Set ka lahat. 1.5. 1.5. Balot. Ito dito. Lalaki, no? Sarap na malimama. Wala ang ano na, yung fish fillet. Display, wala po. Alala. Ito yung tinatawag na palengke ng mga palengke, ano? Tama. Yun talagang pondua. Bagsakan ng mga Bagsakan ng mga paninda. paninda. Hindi kagaya ng sa iba, mga ano lang yun, extension lang yun. Matagal kayo nagtitinda rito, Nay? Oo na, mga 12 years old pa lang ako, nandito na ako. 12 years old pa lang si nanay, nandito na. Magkano total mo, idol? Yan, tiger prawn. Ay, dalawa lang sa'yo, ha? 800. Sulat ko lang para alam niya yung ano, yung babayaran niya. Yun o. Opo, nakatakot na. Ayan po. Apat pa rin. Hoy, ano pa listahan natin? Ano lang? Maglala ka? Karne. Karne, sa mga kabeli, karne na tayo. Yun. Talaga. Magkano kilo ng lapo-lapo nyo, Nay? Ano anak? 550 dito, ito, 450. 550 saka 450. Wala. Yung tanige, mga belly, saka yellowfin. Lalaki. Okay. Ang toro nga ba ito? Wala ko sa alikang baka mo. Ka rin na, katambad ako. Okay mga kabeli, punta na tayo sa karne na tayo, boy. Ha? Hello po. Ang daming seafoods mga kabeli. Nakakalula itong palengke sa laki mga kabeli. Sarap na eh. Yan, KABELLY. Hello po.
Lalagyan ng baboy yan. Oh, tawel, 55 tawel, oh. Boss, sali ka ng ba kay Koyang ko? Sir. Metong sigurong kilo. Ayan, itong kilo. Naman. Laman po. Nanong rib, parang ribs ka no ribs. Ribs yun, ribs mo. Pero ako naging commander, local na kayo pwede nga contact in case na Facebook page. Facebook page. Baka biglang Magkailan. Mag-comment ka mo, oy kay. Sa Facebook na lang. Sulat mo na lang kuya, Angelo Sigua. Angelo Sigua. Apo. 370. Ito mo ano kilo? Sige, sige, okay na. Okay na po yan. Magkano kilo ng laman? 400 sir. Pero 390, pwede tayo. Hindi 390 lang. Sir mine na yan. Puro press yan na. Oo, press lahat yan. Magkano naman yung pinaka mababa nating catering case na ano? Conforme kasi sa menu. Oo. Kunyari, pag yung magagandang klaseng menu, recipe natin, mas mataas. Ano, mag-inquire na lang. Pag pag-usapan natin, gawa muna tayo ng menu, saka natin pag-usapan yung presyo. Okay. Shoutout na lang sir. Erwin Marley. Ayun o, mga kabeli, pag gusto yung bumili ng baka, dito kayo pumasyal sa Pampang Market. Earning Marley, Bison, yan, beef store. So mga kabeli, may discount tayo kay kuya, yan. So mga viewers, marami pala tayong viewers dito. Nanay. Labo kayo nanay, oh. Okay na, hoy. Asan yung kay kuya? Ayun na, sinasyak na lang. Ay. Hoy kayo, anong gusto niyong ulam? Habang nandito tayo, umano na kayo. Pag-usapan niyo anong gusto niyong ulam para makabili na tayo. Kaya, 370 yan. Pulang pangkalungan. 370. Ito mo. Ito po mga kabeli. Oh, thank you sir. Bili tayo liempo. Boss, magkano liempo mo? 380 po. Ha? 380. 380, may buto yon wala. Meron may buto, meron wala. Pag walang buto, Ano yan? Slice ba? hindi, buo lang. Buo may buto yun. So mga beli, may buo. Tingi akong 3 kilos, buo. Buo lang. Sale! Sale, YouTube! Boss, dito sana yung part na yun. Banda doon? Pwede bang pang-lechon belly kasi siya eh. Dapat square no? Oo. Totally, slice mo naman siya, di ba? Dito sa part na tumawabigyan yung medyo manipis. Hoy, ano pang kulang natin? Tapos pangigado, Igato. Tapos 3 kilos. chicken. Chicken wings, 5 kilos. Cordon bleu. Ha? Cordon bleu. Cordon bleu. Okay. Ito kuya pang ganyan. So mga 3 kilos na kabili. Giniling ko lang. Giniling. Ano po, ang ganda po pala rito. Dami tao. Lagi ng palengke, kabili.
Boss, kaya ba? Tanggalin ko to kuya para mag-square. Oo. So mga kabeli, manok na lang kulang natin para makumpleto na yung ating menu. So mga kabeli, manok na lang ang kulang natin. Ay poy, giniling pala ano. Tara. So yun, manok mga kabeli. Nay, magkano sa manok? 140 lang. 140. Beli, dami natin bodyguard. 140. Ay, pwede akong pang cordon bleu. Cordon bleu. Ay, ano? Nakakailan pagkagano na. Ha? Mas mataas pagkagano. Magkano? 160 yun. Mas matakas yung breast kesa sa Hindi, kasi wala na siya. Wala na po. 160. Sige, pengi ako. Pwede pagawa na, pa-slice na yon. Pengi akong 3 kilos. 5 kilos na wings. Okay? Ikaw po mga kabeli. Para ako may sundalo dito, dami. Walang legs. Walang legs, wings. Saka tsaka. Sige po. Kabis. Ay, morning. Wala. Huwag lang sagad to sa ano na ya. Baka kasama yung pecho. Oo, kasi patingin nga po. Ayun. So mga belly, time check tayo, 5:50. So 6:30 daw doon sa parking natin, ano daw, uli na tayo dahil darating naman yung forcer ng 6:30. So 3 kilos chicken cordon bleu. So mga beli, sa lahat ng pinuntahan kong palengke, ito yung pinakamalaki. Yan. Mga apo ko, panonorin lang yan. Nandito ang ano. So mga kabeli, bukod-bukod yung ano. So dito sa area na to, puro manok ang tinda hanggang dun. Laki. Manok nasa 28 kilos. Bali 30, kasama na yung pangulam namin. Yan. So dito kay nanay, 20 kilos kinuha natin. Doon sa kabila, bali 10 kilos. Yan. So 140 per kilo. Tapos pag nakadress na ganito, 160. Pang ano kasi yun mga kabele, yun yung ginagamit natin sa cordon bleu. Meron ko pa? Wala. Ano? Dito kay nanay, bumili tayong pangigado sa
ano natin, spaghetti. So 4 na kilong giniling. Ika to, 3 kilos. Yan. So 310 ang presyo ni nanay sa laman. Kulang na eh. Isang kilong atay. Okay mga kabeli, tapos na tayo mamili. Pwede na tayong umuwi. So mga kabeli, okay na tayo. Bossing, salamat ah. Okay, nanay, salamat. Baka. So ito mga kabeli, baboy ito. Okay na, kayang. Uy, Pax, oh! Thank you po, tay. Mga beli, uwi na tayo. Yan, nasyahan tayo sa palengke ng Pampang. Yan. Laki ng palengke mga kabeli. Patungan dito. Ate, magkano yung ano, paper box nyo? Yung pang spaghetti, mga ganon. Pang spaghetti. Magkano yung ganyan? 105 po ito. Ilang piraso? 50 pieces. 105. 50. Sa pengi ang 4. Saan, bilhin na rin tayo ng box dito mga kabeli para hindi na tayo. So medyo may kahirapan din kasi hanapin yun. Ano pa nun, sir? Pa, Ano pa po? 4 lang yan. 4. 1, 2, 3, 4. Bali 105 times 4. 420, sir. Okay na po, no? May pambundle kaya yung malaking plastic. Meron ito. 20 by 30. Pengi ang dalawa. Magkano isa niyan? 27. 4 na. 5. 5. 130. Sige. Ito. Abot ko na. Ano pa nun, sir? Okay na po yan. Plus 130. 550. 550. Ito pa. So yan mga kabeli, almusal muna tayo. Yan. So mga kabeli, tignan natin ano maalmusal natin. Ayun, mami. Mami. May lugaw? Wala. Mami lang? Ayan, pares. Pares kayo? Pares. Pares. Oh, ano sa inyo? Mga kabeli, almusal muna tayo. Tapos yan, outro na. At least naisama namin kayo sa Pampang Market. Yan, jampol oh. Kahit po tayo mga kabeli. Arang Kimping. Hello po mga kabeli. Nasa si Jepoy. Hello po mga kabeli. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog namin. So mag-almusal muna ang team. So yung pinamili natin para sa tatlong event natin. So 13, 14, 15 yan, pinamili na lahat natin dito sa Pampang Market. So kailangan na lang natin yung sa grocery mamaya.
para makumpleto yung mga kailangan natin. Okay mga kabeli, ganito na lang yung vlog natin. Ingat na lahat, God bless all. Thank you mga kabeli. Mukhang gutom na kayo, nakatikin na kayo dyan. Okay, thank you, bye bye.